Blessed and happy Sunday po sa inyong lahat, lalo na sa lahat ng mga kabataan, mga mag-aaral, sa lahat ng walang sawang sumusuporta at tumatangkilik ng aming mga likhang video tutorials in the field of mathematics. Ito pong muli ang inyong Matinik at ang Musikero channel na magbabahagi na naman ng kaalaman sa larangan ng matematika. Ang ating diskusyon in this session is all about analytic geometry, preliminary concepts. At ang mga topics na ating tatalakayin ay ang mga sumusunod. Distance between 2 points, midpoint formula, and the slope formula concepts. Para po ito sa lahat ng mga kabataan na nangharap ng matuto ng mas marami pa, mapalabong pa ang kaalaman sa matematika. Para po ito sa mga engineering and mathematics major students, including junior and senior high school students. Nawa ay makatulong po kami ng marami sa inyong aming mga taga-subaybay. Tayo po nawa tayo ng Panginoon at gabayan tayo sa ating pag-aaral sa mga sandaling ito. Bilang panimula ng ating diskusyon, ito ngayon ang ating preliminary concepts sa analytic geometry. Sa inyong kapahintulutan, babasahin ko muna ang ating mga objectives. At the end of the chapter, the students would be able to compute for the distance between 2 points, determine the slope of a line using the slope formula, and solve for the midpoint of 2 points. Yan ang ating mga kailangang matupdin o masundan within this school period na tatalakayin natin ang preliminary concepts of analytic geometry. Ang ating unang tatalakayin ay ang tinatawag nating distance formula from the concept of distance between 2 points. So paano nga ba ang ibig sabihin nito? Ano ba ang formula na ginagamit natin pag kinakalkula natin ang distance between 2 points? D is equal to the square root of y sub 2 minus y sub 1 square plus x sub 2 minus x sub 1 square. So yan ang formula na gagamitin natin given 2 points. What will happen kapag ang mga absisa ng dalawang point equal? For example, p sub 1, x sub 1 and y sub 1, p sub 2, x sub 2 and y sub 2. And so happen na yung part ng mga coordinate na absisa equal ang value. Ito ngayon ang pwede natin gamitin pang isang formula para sa distance between 2 points kapag equal lang naman ang mga absisa. D is equal to the absolute value of y sub 2 minus y sub 1. What if naman kapag equal ang y sub 1 at ang y sub 2 na ordinate ng dalawang coordinate? Ang formula, D is equal to x sub 2 minus x sub 1. So yan ang formula na gagamitin natin. Actually, yung sa taas, ito yung general formula natin eh. Kahit ito lang ang gamitin natin at kabisado natin, ayos na lahat eh. Kaya lang yung dalawang formula na nasa baba, mga shortcut formula yan. At ginagamit lang ang dalawang yan sa pagkakataong equal ang value ng dalawang absisa o kaya ng dalawang coordinate na may meron ng mga coordinates natin. Then followed by this concept of midpoint formula. Ito ngayon yung ating formula para sa midpoint. Ang tawag sa midpoint formula, maaari din nating tawaging midpoint coordinate of 2 points. And P is equal to x bar, y bar. So hanapin natin ang x bar and y bar. At ito ngayon ang dalawang formula na kakailanganin natin. Ang formula natin para sa x bar is equal to 1 half of x sub 1 plus x sub 2. And then para naman sa y bar, equals 1 half of y sub 1 plus y sub 2. And not only that, meron din tayong tinatawag na slope formula. Ito ngayon ang ating given formula.
M is equal to y sub 2 minus y sub 1 all over x sub 2 minus x sub 1. Yan ang ginagamit nating formula para malaman natin ang slope ng given line o ang nakagraph na line. Kapag ang value ng slope is positive during our calculation, ang ibig sabihin yan, ang line na dapat na may guhit natin o may sketch natin is upward to the right ang direction. Ngayon, halimbawa, nakapag-drawing ka na, nakapag-sketch ka na, bago ka nag-calculate. Then, upward to the right, ang sketch na nakikita mo sa drawing, kaya lang nakakuha ka ng negative value. Ang ibig sabihin, there's something wrong with your computation. Doon pa lang malalaman mo na may error ka. Palawa, M is equal to negative value. Kapag ang slope is negative, definitely, ang drawing ng line natin, kapag nag-graph tayo, nag-sketch tayo ng graph, it's downward to the right. Yan. Palang alam na natin na kung tama yung mga calculations natin. Kapag ang M naman is equal to 0, ang sketch of the line natin o graph natin definitely is horizontal line. Bakit naman kung ang value ng slope is undefined? Definitely, ang graph ng line natin is a vertical line. So, dyan pa lang malalaman na natin na kung ano ba yung value ng slope natin. Kahit sketch pa lang. Kung nakapag-drawing ka ng line na upward to the right, alam mo na kagad na ang slope mo is positive. Kapag downward to the right, alam mo na kagad na dapat ang slope na makakalkula mo is a negative value. Pero kapag nakakuha ka ng 0, kaya nakikita mo ang line ng sketch mo is horizontal, definitely, dapat ang expectation mo, ang value ng slope, hindi ka pa man nakapag-calculate, dapat 0 ang value. And then, undefined naman kapag vertical line ang nakikita nating figure sa sketch ng graph natin. Para mas maliwanagan tayo, naganda ang inyong abang lingkod ng mga examples in each category. Isang halimbawa para sa distance between 2 points, an example para sa midpoint, and another example naman para sa slope formula. So subukan natin i-apply ang mga napag-aralan natin in this session. Una sa lahat, again, recall natin ang ating distance between 2 points formula. Ito ang gagamitin nating formula. D is equal to the square root of y sub 2 minus y sub 1 plus the square of x sub 2 minus x sub 1. Anong formula na tatalakayin natin ngayon? Gagamitin natin. Ito ngayon yung ating example or sample problem na ating bibigyan ng katugunan at solusyon. Find the distance between the points 3 and negative 4 and 5 and 7. Ito yung mga coordinates natin. 3 and negative 4. Ang 3, tawag dito is abscissa. Ang negative 4 naman is ordinate. Same thing with 5 and 7. 5 is an abscissa. 7 is an ordinate. So all in all, we have 2 coordinates. So anong gagawin natin? Kailangan muna nating i-plot yung mga points. In what way? Kailangan muna nating balikan ang ating kaalaman regarding about Cartesian coordinate system. Since pinag-uusapan natin ang Cartesian coordinate system, kaya nyo muna mag-drawing ako ng Cartesian coordinate system. At ito ngayon yung ating system. First, we have the y-axis and the x-axis. Alam naman natin na meron lang tayong 2 major axes sa Cartesian coordinate system o rectangular coordinate system ang ibang tawag natin dito. Yung horizontal line, ito yung ating x-axis, while yung vertical line, ito naman yung ating y-axis. Punta ng kaliwa o left, negative. Pagpapunta naman ng kanan, positive. Puntang itaas o upward, we have positive value. And kapag downward naman, we have a negative value. So, ganyan lang kasimple yan.
Siyempre, yan yung mga lines natin, mga countings natin para hindi tayo mahirapan sa ating sketch or graph. Bilang panimula ng ating sketch of the graph, pipiliin muna natin ang coordinate na 5 and 7. 5 and 7, pinuwesto ko sa quadrant 1. Dahil una sa lahat, positive, positive. So parehong positive ang mga nakalagay sa coordinate nating mga numero. The abscissa 5 and the ordinate 7, positive. So walang duda dyan yan. So, paano natin ipa-plot ang 5 and 7? So magbibilang ako ng 5 guhit sa x-axis. And then mapoproject ako ng line. Yan na yung line natin. So count natin, 1, 2, 3, 4, 5. And then same thing with the ordinate of 7. So nakapag-draw ako, nakapag-project ako ng broken lines. And then yung meeting point or intersection ng dalawang broken lines, yan ngayon ang ating point. Yan ang point natin para sa ating coordinate na 5 and 7. Then let us proceed to the next one. We have 3 and negative 4. 3 and negative 4, nailagay natin sa quadrant 4. Bakit? Positive, negative. Laging nauna ang abscissa and then followed by the ordinate. Ang abscissa, ito yung x, and then yung ordinate, ito naman yung y. So, count ako ng 3 steps and negative 4 steps para sa y, and then positive 3 para sa x. Yan yung ating y. So, count natin, negative 1, negative 2, negative 3, and negative 4. And then 1, 2, 3 para sa ating abscissa. So, na-plot na natin ang ating point ngayon. Connecting these 2 points together, ipinapahanap sa ating problem is this distance actually. Gaano kalayo ang point na may coordinate na 5 and 7 sa point na may coordinates na 3 and negative 4. So, paano natin yan kakalkulain? Siyempre, i-adapt natin ang ating given distance formula ngayon. Kaya lang, bago natin yan makalkula, mamimili muna tayo sa dalawang point kung alin ba ang P1, alin ba ang P2. Anyway, alin man ang mapili mong point sub 1 or P sub 1, walang problema. Magkabaliktad man yung dalawang yan, pareho lang ang sagot na makukuha natin. Ito ngayon ang ating solusyon. Actually, napakadali lang. So, given natin, yan. Para sa ating P sub 1 or point 1, napili ko ang 3 and negative 4. Dahil P sub 1 is 3 and negative 4, natural lang ang X sub 1 is equal to 3 at ang Y1 is equal to negative 4. Dahil napili na natin P sub 1 ang 3 and negative 4, definitely ang P sub 2, 5 and 7. Dahil ang P sub 2 natin is 5 and 7, definitely ang value ng X sub 2 is equal to 5 and Y sub 2 is equal to 7, and then finally we can adopt the formula now. I-adapt natin ang formula and then afterward, direct substitution lang tayo. Given ang mga value ng X sub 1, X sub 2, Y sub 1, and Y sub 2. Yan ang ating solution ngayon. Y sub 2 is 7. Y sub 1 is negative 4. That's why negative times negative 4. So babasahin ko. The square of 7 minus negative 4. X sub 2 is 5. X sub 1 is 3. That's why we have square of a minus 3. And then we have to simplify this. This is equal to square root of 121 plus 4. Bakit? 7 minus negative 4. Negative negative is positive. So 7 plus 4 is 11. If we will square 11, we will have 121. The second one, 5 minus 3 is 2. Pag in-square natin ng 2, we have positive 4. That's why we have 121 plus 4. So we have square root of 125. Kaya nga lang, hindi ba pwedeng i-factor ang 125? Tipin nyo nga, within 5 seconds. Ano ba ang square root ng 125? Paano natin ito may simplify? Di ba pwedeng isulat ito ng square root of 25 times 5? Tama, pwede.
At ang 25 ay may exact square root. That is why we have 5 square root of 5. Finally, ito ngayon ang ating distance between 2 points. 5 square root of 5 units. O hindi ba napakadali lang? Yun. Paano naman kaya kung ang napili nating sub 1 or P sub 1 ay yung 5 and 7 coordinate naman? Nagkabaliktad naman ngayon ang sitwasyon. Try natin. Given, ang P sub 1 natin ngayon is 5 and 7. Definitely X sub 1 is 5. And X sub 1 is equal to 7. How about P sub 2? P sub 2 is 3, negative 4. X sub 2 natin is 3 at ang Y sub 2 ngayon is negative 4. So given na lahat ng mga values ng mga variables natin, X sub 1, Y sub 1, X sub 2, and Y sub 2, adapt natin uli ang formula. Then afterward, again, direct substitution. Yan. Square root of negative 4 minus 7 square plus square of A minus 5. Simplifying this, we get square root of 1 to 1 plus 4. Bakit? Negative 4 and negative 7 is negative 11. Square natin. Even number ang exponent natin. Lahat ng mga numbers na negative, kapag ni-square mo or ang exponent is an even number, definitely ang result is positive. Negative 4 minus 7 is negative 11. Negative 11, square natin is positive 121. 3 minus 5 is negative 2. Kapag ni-square natin, will be positive 4. That's why we have square root of 125. Finally, square root of 25 times 5. Ang resulta, pareho lang. Pareho lang ng resultang nakuha natin kanina. Yung iba naman ang kinonsider nating P sub 1 at saka P sub 2. So, ganyan lang kadali ang paggamit ng distance formula. Purpose, para malaman natin kung gaano kalayo ang dalawang points sa isa't isa. Pangalawa, ngayon naman ay ating tatalakayin ang ating tinatawag na slope formula. Siyempre, ito ngayon ang ating slope formula. M is equals to y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1. Yan ang ating slope. Ibig sabihin yan, rise over 1. Para mas maliwanagan tayo, ito ang inihanda kong example. Katulad lang ng halimbawa natin kanina, kaya lang iba naman ang pinapahanap ngayon ng ating problem, kundi ang slope kanina, distance between 2 points, ang ating hinahanap. Yan naman, slope naman ang ating hahanapin. Find the slope of the line formed by the points 3 and negative 4 and 5 and 7. Again, we have to draw our Cartesian coordinate system, tulad ng ginawa natin kanina. Since same problem lang yan, nag-iba lang yung, same figure lang yan, nag-iba lang yung tanong. Yan, we have to draw the x and the y-axis. Then, lagay natin yung mga lines natin para hindi tayong maghirapan sa pag-scale, pagpa-plot ng mga points. So, una sa lahat, kailangan nating may plot ang 5 and 7. So, yan na. Na-plot na natin ang ating coordinates or ang ating point na 5 and 7. 5 ang abscissa at 7 ang ordinate. Followed by our second coordinate, 3 and negative 4. I-plot natin. And then we connect these 2 points. The question is, ano ang slope ng ating line? Yan, dyan pa lang, nakikita nyo na. Ang posisyon ng ating line is upward to the right. Kung natatandaan nyo kanina sa screen, pinakita ko kung ano ba ang value ng slope kapag ito is upward to the right. Definitely positive dapat. Pag downward to the right is negative. Ngayon, kailangan kapag na-calculate tayo dito, ang makuha nating value ng ating slope will be positive. So let us try. Pipiliin naman natin ngayon na P1, 3 and negative 4. And then x sub 1 is 3 and y sub 1 is equal to negative 4. At ang P sub 2 na napili natin, 5 and 7. That is why x sub 2 is equal to 5 and y sub 2 is equal to 7.
So wala nang mahirap dito. Adapt lang natin ang formula and then we just do it by direct substitution. Since y sub 2 is 7 and y sub 1 is negative 4, the numerator natin merong tayong 7 minus negative 4. And then for our denominator, we have 5 minus 3 since ang value ng x sub 2 is 5 at ang x sub 1 is 3. And we simplify, ang ating slope is equal to 11 over 2 or 5.5, which is actually a positive slope. Tama. Kaya ang sketch natin is upward to the right. Positive naman ang nakuha nating value, which is actually correct. Pero kung nakakuha tayo ng negative dyan, umulit na tayo. Definitely, may mali sa calculation natin. Dahil ang kailangan nating value na slope is positive. Given naman sa evidence, sa drawing pa lang, ang figure ng ating sketch of the graph kung ang ating line is upward to the right. Tip naman kung ang napili kong p sub 1 is 5 and 7. May changes ba? Magkaiba ba ng sagot? Tingnan natin. P sub 2, 3 and negative 4. X sub 2 is equal to 3 and y sub 2 is equals to negative 4. What's next? Adapt lang natin uli ang formula and then by direct substitution uli tayo. M is equal to negative 4 minus 7 over 3 minus 5. So, yan lang mga kaibigan. Ganyan lang kadali. So, kalkulayin natin. Negative 4 minus 7 is negative 11. 3 minus 5 is negative 2. So, we have negative 11 over negative 2. Negative over negative is positive. That's why, ang value ng slope natin is 11 over 2 pa rin or 5.5. So, ganyan lang kadali ang pagkakalkula ng slope. Hindi naman, madako tayo sa ating tinatawag na midpoint formula. At ito ngayon ang ating midpoint formula. Ang ibang tawag is midpoint coordinate of 2 points. Ibig sabihin, in between 2 points. Ang ating midpoint formula, gawin na lang natin ang symbol natin is MP. X bar, y bar. Ang x bar, ito yung ating abscissa, and then yung y bar, ito yung ordinate ng ating midpoint. So, paano natin kakalkulate? Alamin natin ang value ng x bar at ang y bar. At ito ngayon ang mga formula na ating gagamitin during the calculations. Yan. X bar is 1/2 of the sum of x sub 1 and x sub 2. And for our ordinate y is equal to 1/2 of the sum of y sub 1 plus y sub 2. Again, let us have an example using the same figure but different question. And the midpoint between 2 points, 3 and negative 4 and 5 and 7. Again, we have to draw our Cartesian coordinate system, the y-axis and the x-axis. And then we need the help of these lines para hindi tayo mahirapan sa plotting of points. And for the first one, we have to plot our coordinate 5 and 7, point 5 and 7. 5 as abscissa and 7 as our ordinate. Since ang abscissa natin is 5, so let me count 5 lines. The right of x-axis, and that's it. And then 7 lines upward of the axis. Then this is the point for 5 and 7. Then let us proceed to our next coordinate. We have 3 and negative 4. So i-plot natin ulit. And then let us connect the 2 points. Now we have already formed line. Ang tanong, ano ba yung distance between 2 points ba? O, midpoint pala, midpoint. Ano yung midpoint natin sa pagitan ng dalawang point? Kanina, ang kinalkula natin is distance between 2 points. Then we have solved for the slope. Now by this time, we have to calculate the midpoint between 2 points. Siyempre, ang gagawin natin dito is adapt the formula that we have, the midpoint formula, para malaman natin ang ating midpoint. Siyempre, simulan natin sa ating mga given. Kinonsidera ko ngayong P1, 3 and negative. Anyway, pwede namang gawing P1 ng 5 and 7. Pero sa pagkakataong ito, isa na lang ang pinili natin.
Anyway, pareho lang naman ang sagot na lilitaw eh. So P1, we have 3 and negative 4. That's why x sub 1 is equal to 3 and y sub 1 is equal to negative 4. X sub 2, we have 5 and 7. X sub 2 is equal to 5 and y sub 2 is equal to 7. So we have to solve for our midpoint and we need to determine the values of x bar and y bar. So alamin na natin ngayon ang value ng x bar at ng y bar. Magsimula tayo sa x bar. X bar is equals to 1 half of x sub 1 plus x sub 2. Given naman ang value ng x sub 1 which is 3 at ang x sub 2 is equal to 5. So if we're going to substitute these two values in this given formula, 1 half of 3 plus 5. 3 plus 5 is equals to 8. Divide by 2. I think this is equal to 4. Yan ang absisa ngayon ng ating midpoint. X bar is equal to 4. Let us proceed to our ordinate y bar. 1 half of the sum of y sub 1 plus y sub 2. Given ang y sub 1, negative 4. Given ang y sub 2 equals to 7. Anong gagawin na lang? Substitution na lang. Which is napakadali lang. Y bar now is equals to 1 half of negative 4 plus 7. Negative 4 plus 7, unlike sign we subtract, then follow the sign of the greater number. So negative 4 plus 7 is 3. And 3 times 1 half is 3 over 2. Finally, our y bar is equals to 3 over 2 or 3 divided by 2 is also equal to 1.5. So alam na natin ngayon ang value ng ating ordinate at ng abscissa. Finally, we have now our midpoint, 4 and 1.5. So pwede na natin ngayong i-plot ang ating midpoint sa ating straight line graph. Ayan po ang ating midpoint. May coordinates na 4 at 3 over 2. 4 is the abscissa of our midpoint and 3 over 2 is the ordinate of our midpoint. So yan ngayon ang tatlong topic natin na distance between 2 points, slope formula at ang midpoint formula. Nawa ay natuto kayo ng marami sa ating lakayan ngayon. And nakatulong ang inyong channel na Matinik at ang Musikero sa inyong mga kabataan. Sa gayon ay mabawasan naman ng konti ang kalito regarding about this topic. Ito naman ay ating babalikan ang ating mga objectives na ating ilahad kanina. Sabi ko kanina, at the end of the chapter, the students should be able to compute for the distance between 2 points. Nakapag-calcula na tayo. Ibig sabihin, I think na-reach na natin ang ating goal na compute for the distance between 2 points. Wala kayong ibang gagawin kundi mag-compute lang sa bahay and then gayahin ang mga technique na naituro namin. Practice. Practice lang, mga kabataan. Second one, determine the slope of a line using the slope formula. Ginawa naman natin. Pangatlo, solve for the midpoint of 2 points, which is ito yung last part na ginawa din natin. So, ibig sabihin, lahat ng mga goal natin, natalakay natin, namit natin, sa inyo na ngayon ang practice para mas lalo kayong matuto. Kayo na ngayon ang bahala sa self niyo kung paano nyo mas lalong pag-iibayuin ang ating mga natutunan ngayon sa ating session na to. Naway nakatulong ng marami ang inyong channel, Matinik at ang Musikero. Again, maraming salamat po sa pakikinig. Ito ang inyong Matinik at ang Musikero channel na walang sawa at laging handang tumulong sa inyong mga kabataan. Huwag nating kalilimutan na God is great, God is good. Isa ang higit sa lahat, puri sa Diyos magpakailanman. Maraming salamat po sa inyong lahat.